Happy New Year! What's up mga paps? Welcome naman sa bagong Ilonggo Dad yung video. So, this is a Q&A video with, of course, Ilonggo Mom, Jill. Hooray! So, first time yun eh. Nag-decide ako nga mag-Q&A video because we are celebrating New Year and of course naka-reach ako 500 subscribers. Yay! 500. Sorry again. Naka-reach ka isang 5,000 subscribers. Yay! So tanan nga naka-tanaw sa video ko kag nag-subscribe. Thank you very much, kid. So, in the past few weeks, naghahatag ako sang questionnaire sa mga social media ko kung may mga pamangkuton ka mo sa akon kag kay Ilonggo Mom. Okay. So, sabto na mo na. Nakahimo naman ako sang Q&A video pero ako lang to ya isa. Subong, may mga questions naman nga pertaining sa amon or kay Ilonggo Mom lang. So, ano na? Okay. I-subton mo bali ang mga pamangkot. Tutuod, Ged. Oh, honest ka dapat eh. Honest. Okay? Honest ka? Honest. Okay. Be honest. Okay? So, pangitaon ko lang, anay. Sinsya lang kay pareho kami duwa ng sipon. Okay? Hindi na unulbaan ng mga pamangkot. Hindi man na. Okay? Ang iban na questions, para gid sa ako. Ang iban, para man sa iya. Ang iban, pwede naman masabat nga duwa. Pero since ang guest ko, si Ilonggo Mom, okay, look at her. Okay. Siya ang gaantap priority nga magsabat sa mga pamangkot. Okay. Kiunahon talaga na yung mga questions nga mga medyo mahumok. Mahumok? Kami tigada. Okay, here we go. First question. Sige, napili mo na yung question nga Hindi ako yung maano, tapos piliin mo yung daw nami simu ya. Okay. Tulog sa mananag. Pero may claim mo ko pa mungkit. Katalino. Okay. Okay. Ate, first question. Bep, okay. Kailangan mabasahan kung basit. Halin ini kay Cecil Hisuan, one of my long-time viewers na. Okay, namin siya kay supportive. Shout out da, Ma'am Cecil. Okay. Ang question niya. Okay. Now that your life as a family have become an open book to the whole internet, okay, universe. Wow, universe, diba? To be scrutinized and judged. Naka-adjust na po ba kayo as a YouTuber? Okay. I think you will answer that. Hindi, okay, ako anay. Oh, the both of us. Sige, ako anay. Para galit na sa to. Oo, siyempre. Sikat ka naman mo. Okay. So, for me, harap ako gyapon sa process ng adjustment. Kay lately may mga tao nga ka-recognize na ko no sa kisa kung ara ako sa city Lagaw-Lagaw, may iban nga naka-recognize sa akon, iban ga sa pakgid, ang iban daw gatulok-tulok lang. So somehow daw awkward awkward man sa akon. Pero I'm learning to I'm learning to enjoy the recognition somehow. Kukis awkward kag jahe man. Ikaw ya? Well, ako ya asa subon huya gito yung gyapon. Wala labot ya bisiya kay wala siya huya. Okay. Ako ya nahuya pa ko ya gyapon, and pero somehow slowly nag-a-adjust. Of course, di kay hilig ya, so kinala ko siya suportaran. Kung ano ang imo reaction kisa kung may katulok-tulok na pas may maglagaw tabla. Maglagaw kita kisa sa SM, tapos may makita ang katulok-tulok. Ano imo feeling? Well, di ko ng kalaway man nga balon mo nga, ay hello, sabihin niyo ko rin nakita. O, hindi man, basi kilala ko siya, tapos nalipat lang ko, basi na. Okay. Pero lastly, gina-connect ko sa YouTube. Not until siguro magpalapit siya nga sa YouTube, di ko nakita or something. Okay. Okay, are, halin kay Daddy Keith. Daddy Keith's Blessing, no? Si Daddy Keith ni sa
Sa New Zealand di siya, okay? YouTuber man ni siya. So yeah, ano yung question? Ano sikreto for happy marriage life, Pops? Okay? Kag ano sikreto sa mga damo ya question. Isa-isa ta lang anay. Okay? Anong sikreto kono for a happy married life? Budlay sabton kay hindi ako happy. Well, for me, siguro kontento gid ko subong kung ano mahatagya. Kung what kind of life we have right now. Doon na kontento na lang siya. Okay, sige. But I did not mean when I say that, wala mo yung gabot sa lingon nga less na siya or pigado na siya or whatsoever. Basta, isagid ang natunan ko na you have to agree to disagree. Okay. Hindi sa tanan nga bagay, although mag-asawa ka mo, ga-agree ka mo sa tanan nga bagay. For us, though, it doesn't work that way. Okay. So, all you have to do is respect na lang the opinion sang imo nga wife, ginarespect ang opinion niya. At pa na bala nga, I respect your opinion, bisan sala ka. Nauna ako Sino na. daw, grabe kita daw. Amo na sikreto. Convict mo kuya. Hindi, amo nang buto silingon. Pero usually, siya ang may sala. Sige ginabaton ko na lang, gina-intindi ko na lang sa... Gina-respect ang opinion niya. Gina-intindi ko na lang sa sala siya. Jinx again! Kaduwa ko ro dayon, importante, sense of humor, no? Dapat nagkakadlaw ka mo. Okay. No? Para doon hindi man boring. Dapat. Namin ko, syempre, married life is a gradual process. Ang growth Katulilok mo? ang growth mo sa sige-sige na wala na siya kauntat. Okay. So, along the process, may humor gid. May humor gid. Kaya mo mag-lighten up man. Hindi bud silingon nga pag-asawahay, married life, seryoso. Anamin ko to joke pero basta. Naman na. Okay. Humor, kag, respect. Okay, may pasupon pa siya. Damo siya pamangkot eh. Ano pa gan? Kag ano ang sikreto sa mga kids para mag-alam and talented? O, mami? Bakunon kung hindi magtuon di ako joke. Okay, muna sa putihon. Ipaintindi lang sa ila kung anong values ang education nga ginatawag, no? It's not all about high grades, but it's all about gaining knowledge. And of course, pinaka-importante gid sa tanan kinalan may common sense gid ang kabataan, tudloan gid nga sa mga gagmay nga you know, those things nga dapat common sense ba lang ang ginagamit. So, dapat tudloan gid sila kung paano na nila mag-gain. Ano man? Okay. I mean, it's not really a secret, pero sometimes... Wala man sekreto. Sometimes we are swept by the need nga dapat number one, kid sa class ang mga bata ang muni, dapat amo na siya. Na-overlook tang what is more important. Ang important, like you said, sakto itong ambal mo, ang knowledge, no? Nang ga-learn sila. No matter what man na yan. Doon lang sila kung mag-value sa ginatawag nga i-educate ang ilang kaugalingon. Nga to know ang mga bagay nga dapat nila mabalaan. Kag bisan hindi sila mag-top 1 or valedictorian, no? Ang importante nag-learn sila. Ano ko nung favorite hobby ta? Anong favorite hobby mo? Favorite hobby? Anong favorite hobby ta apart sa Okay. Anong favorite hobby? Okay. Hobby do wala man gyud ko sila nga do may ara gyud ko hobby nga nagdragid naka-focus kid. Do damo ko nakahiligan og brown actually. Ano gani? Isa lang bi? Buto-buto ba? Grabe ba? Kami ako sa mga craft, you know. Craft, okay. Maghilig ko mag-arrange sa sulod balay. But mahilig ko magpa-uti-uti sa mga bagay-bagay. Siya mahilig niya siya sang Christmas tree na niya. Tapos ako hobby ko siguro balaan nyo naman pero may nyo naman makita. Mahilig ako sa martial arts, computers. Okay. Sa amon nga duwa, anong hobby actually ang gusto namon kid galing sa tamad lang gid sa Ilongga ma'am. Ako naman. Ang lagan. Gusto namon maglagan. Pasubong New Year's resolution niya na maglagan na gid siya. Okay.
Ano atong team song? Theme song. Kasal. Okay. Reason na to? Sa pagkasal namon, nagkanta ako, bisan libagon ko, ginkanta ko ang When I Met You. When I Met You. Iyas ang ako. Galing kay sang gakanta to siya, wala akong kapamati. Nga. Tapos ginabalan mo pa ko sa microphone, psh, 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 pamati na. Tingnan mo yung mati. Kabutan, kaya kakaon ko. Kasal ta, may pamati. You gave me a reason for my being. Okay? So, next is from Tyrone Tiaga. Ang iya question, how do you handle arguments? Especially disagreements. Do you just agree to disagree or somebody has to adjust? Well, both good, no? Okay. Actually, both good. You have, makakadabot kay gid sa punto nga, you have to agree to disagree ka to adjust gid. Okay. They go together gid. Although they go. Sakto na. Sometimes mag-aaway kami. Amo niya ang opinion ko, amo na opinion niya. So, bais kami. But sometimes, at the end of the day, wala man gidbi may maano sa amon, may ma-surrender. May So, nag-agree na lang kami to disagree. But, in our hearts, medyo ma-adjust man kami kali. Pero wala namon gina. Kisa wala namon gina. Wala namon ginahambal. For Ilongga Ma'am. Oy, specific. Halin kay Herms Journal. Okay, kay Herms. Okay, si Herms. Press. Okay. Ano ang isa ka ugali na pinaka-naugtasan ay ugtasan kali ya? Ang pinaka-naugtasan mo gid kay Ilonggo Dad. Anong pinaka-naugtasan? Actually, damo. Okay, sige be. Well, ano be? Ano ni siya daan ng tawag ni gani. Di mo madali-dali kisa. Ano ganamin mo? Tapos ng procrastinator. Okay. Ano pa gid naman? Agree? Lapta to, lapta dire. Okay, sige. Ano pa gid naugtasan? Ano gid? Wala, do kapet. Hindi mo lang galing. Oh, na-realize. love you, kid man ko. Okay. So, question niya sa akin. And for Ilonggo Dad, Paps, ma-vlog maska this December sa channel mo. Okay. Tapos ng December. Sorry. Halin kay Vincent Redosendo. Paps, what are your goals, aspirations when it comes to this channel? Ano ayhan ang maging future sang ini nga channel? More power to you. Okay. Umpisahan ko ang channel nga ni purely for creative outlet kag fun man lang. Pero subong kay medyo medyo daw somehow daw nagdako man ang channel ko kag nagdamo ang viewers. Ang aspiration ko is to make my channel as a source of information in an entertaining way, especially for Ilonggos. Amugin ang katuyuan ko. Okay, from Nel Rapiz, Mr. Perfect. Okay. Ang iya question. Kailan na Nelia? Skip. Hindi ba maloy ka man siya. Okay. Question ni Nel, how can you keep up being a hot, drop, dead, gorgeous Ilonggo Dad? Okay. Tala ko pamangkot mo, Nel. Ako ganingin pamangkot. So, ang importante lang, diet and exercise. Okay. Diet. Okay, next. From Jerry Aldamar. Okay. Mom and Dad. Mom and Dad. Mom and Dad, tanong ko lang kung paano kayo nagsimula at kung saan kayo nagkita at paano ninyo napagtibay ang inyong relasyon. Wow, sigabi, heavy ba? Okay. Kasama. Mula ba kayong nagsama, naranasan na ba ninyong magtampuhan o mag-away? Need more. Okay, Dad, okay. Dad, paano mo sinusuyo si Ma'am kapag nagtampuhan? Ma'am, paano mo iparamdam, Dad, kung okay ang pagsuyo sa'yo? So, we need to speak Tagalog? Hindi man siguro. Okay, I think si Jerry ni Ilonggo man ni siya. No, right, Jerry? Kasi hindi siya kaintindi. Hindi. Sige, Tagalog ko na yun eh. Okay? Paano nagsimula? Okay, actually, si Ernest, best friend siya sa akon nga cousin. Best friend siya sa akon nga cousin. So, nagkilala na kami pagpuli yade. Tapos, actually, Tiwabla mo student? nakilala ko na siya gali sa second year high school. Nakilalahay kami ni Ilongga Ma'am sang nagpuli ang akon nga
best friend sa high school from the States, nagbakasyon sa day. So, magcousins ni sila. Okay? So, pagpuli ya di, kay best friends kami sa high school, di pangita ya ko. Gusto ya kami mag-reunion. So, nakilala ko na si Ilongga Ma'am. Okay? So, pagkitaan namon to, bow! Ano? Kayo ba? Grabe! Ano gud siya? Dogin pana siya ni Cupido. Pagkita isang tsura ko. Well, anyway, sige. So, fake ko. Ang totoo na story, pakita ko siya, wow. But anyway, kinpurso ko siya, kinpangulagan ko siya, tapos naging kami. Okay? So, ang next question niya, ng paano na pagtibay ang relasyon. So, mapakusog mo malang relationship niyo kung nag-persevere ka mo sa mga trials sa inyong relationship. Amo malang na. Well, kung gusto mo mag-work gid ang relationship, sakripisyo kag may mga bagay nga masakripisyo ka, may mga bagay nga ihimuon mo gid ang tanan para mag-work gid ang relationship. Nga wala namin ko giving up is wala mo gid gina entertain ang mag-give up. Push lang push. Push. Okay. So, okay. Dad, paano mo sinusuyo si Ma'am? So, sang una, grabe gid ko. Subong, wala na. Sang una, grabe ko yung magsuyo. Okay? Subong, why na ko kahambal nga suyo gid niya. Uy, tama na. Tama na pala. Why na ko gamo na. Do, ang ginahimo ko na lang kung aking siya sa akon, why ko lang siya ginaanoy. Gay-post lang ko. Wala, ako doon sa pack, pabayaan niya lang. Pero, line bot mo. So, ikaw, paano mo ginapabatsyag sa akon kung okay ang pagsuyo ko sa imo? Wala ko may madumduman, kaya may mo kong ginasuyo. Kweng. Oo, no. Okay, thank you for the question, Jerry. So, next. What's your favorite place in Iloilo? Wala maging kami sang specific place na ginakatuan as a couple. Din lang Especially sang may bata na kami, the way na man kami nakahambal gid nga amon kina place nga ginakatuan namon. Next question from ang question na to halin kay Clara Schleinzer. Okay, wow, German. Okay. Next question is from Feliz Sumage. Okay, question niya. Paano ka mo nag-meet ni Ilongga Ma'am? And how did you know that she was the one? May ara ka dayon plano for fan meets? Okay, shout out dayon. Shout out! Teresa Sumage. So, paano to kagina? Na-explain na Nag-meet kami ni Ilongga Ma'am through her cousin nga best friend ko. Okay? Tapos, how did I know nga she was the one? Wow, okay. So, pagkita ko siya, crush ko na siya. Pagkita ko siya, na-crack ko siya. Okay. Ako yung wala. Ako lang gani ang ginapamangkot. Hindi ka mo pupumakoton. Dali lang, kalma ka lang, dabla. So, nagpakita ko siya, tapos siya, dayon sa to, the more I talk to her, the more ko lang sa gali. daw nahulog ang buot ko. So, cha. na in love na ko. So, right then and there, nag-decide ako nga siya na niya magiging nanay sa mga bata ko. So, nag-ubran ako sa sang akon nga plan kung paano ko siya makaluyag sa akon. Even though she's about 4 years older than me. Grabe yung pag-emphasize ba? 4 years. During that time, tigulang na siya. Ako, bago lang. During that time, as nasubong. Bago lang gid ako na kalampuwa sa pagiging teenager. Grabe kapag emphasize ba, no? It's more like insidusya ko. Ginkurapya ang akon isip. Okay? Muna. From Great Player. Okay. Ano man ni siya, long time viewer ko na ni. From what school kamo halin duwa ni Ilongga Ma'am? Sa elementary, halin ko sa Haruan Elementary School, sa high school sa CPU, hasta mag-college. Okay. Ako sa elementary, sa Assumption ako. Tapos, high school ko, University of San Agustin. Tapos, ang college ko, okay, University of St. La Salle sa Bacolod.
tapos nag-Central Philippine University, tapos nag-University of San Agustin, tapos nag-AMA Computer College. 4 lang? 4 lang ha. Sobra ka lang yun. Okay. Ito 9 years ka sa college eh. Magna. Okay, halin may kay Miss Cecil Hisuans. So, nagdugang siya. Okay? Happy New Year, Ilonggo Dad. Fam-bam. Happy New Year, Ma'am Cecil. Okay. Namin si Ma'am Cecil kay permin siya nagtanaw. Okay, thank you. Okay. Was Ilongga mom supportive of your YouTube venture from the beginning of time? Or pagusto ka dyan? Daw amo nang attitude mo? Okay. From the start. Ano imo nga naging from sa umpisa gid supportive ka nga daan or pagusto ka dyan? Duhagin. Inabalan ko siya nga pag gusto ka da. Pero syempre, suportahan ko siya eh. Okay. Right. Did I answer your question? Sakto na. Okay. Kay Daddy Keith liwat, paapas. Happy New Year ko no. Happy New Year, Daddy Keith. Mapinalanggaon man bala sa Ilonggo Dad sa inyo ka-kids mo? Kag paano mo nasabi? Wow! Okay. Bang sample view. Sample view. Oo, pinalanggaon man. Kain to animal siya. Abot sa liwat ka mong sapat. Gusto mo ikaw Hindi, sige na, okay. Pasalamat ka Kaya rin. mapinalanggaon ako in what way nga? Paano mo nasabi? He's working hard para Amo lang na. para Siyempre kailangan ma-send niya sa Mayo na school ang kabataan. Ma-support niya kami sa mga needs namon. Although, wala magi kami sa too much gid nga gina-ask sa iya. Okay, pero amo lang na. Provide lang. Siyempre, dad ko mo. Supportive, Pagid. ano gusto mo mabatian, how? Supportive siya sa kabataan, supportive siya sa mga kids namon, like for example, makatalk ang kids sa iya sa mga sa mga other stuff nga di ka na-talk sa akon. Mga advices na may ara na sila nga amo na ang mga banding. Di paano ta kaya ginaplangga? Well, paano mo kung ginaplangga? Di ginakarinyo-karinyo. Wala halin kay RR Villeta. Migo RR. Okay. Paano makaprodukto lalaki? Sala ani pamakutan mo. Okay. From Francisco Gatdula. Where did you get your new do, papi? Yeah, din naman sa akong buhok. Okay. Akong barbero, Gems. Okay. Namuna, dyan lang ko kabalik-balik kung magpagunting ko. Gems Barbershop. Okay. Si Brian, iyado! Question ni Brian, are, gahambal man kisa si Ilongga ma'am sa imo nga, vlog ka na naman? Curious lang siya ko na. Gamo ka man ako na sa akin. Wala. Ang ginahambal ko sa iya, wala ka nag-vlog. Yeah, okay. Oo. Siya, tatingala siya nga wala ko ga-vlog. Okay. So, in short, hindi ka annoyed mag-vlog ko. Hindi na subo. Hindi na subo. Pero with the adjustment, matamat lang. From Amalia Mirasol. Ilonggo Dad, saan ka ma-autograph signing? Oh. Wow, okay. Kung magkita na ita, pirmahan ko ang pirmahan ko ang mga gusto mo papirmahan sa akin. Kabawa? From Franklin Raymond Sitaka. Uy, si engineer. Mangkot sa Ilonggo Dad, how to be you po. Okay. Kailangan mo lang maging gwapo. Okay. Amo lang na. Kay Belle Gale. Okay, Belle Gale sang Clive's Vlog Life. Okay. Question niya. Kay Ilonggo Dad kag kay Ilongga Ma'am. Amo nang question niya. Paano niyo na disiplina mga kabataan niyo? Stricto bala kamo, klase parents? Ako may pagka-stricto ko gamay sa kids. Like for example, during school days, dapat, may mga gadgets, hindi mo maiwasan. Kung may sala sila, so pinahan, ang pinaka-the best, kuha ng gadgets. Kaya mabuang na sila kung kuha mo ang gadgets nila. So, basta, amo na. Bali, ikaw stricto ka. Oh, may pagka-stricto. Yes. Consider mo na and was even mo the stricto kids, ka. gahambas ako nga stricto. No. So, ako laka na ko ka pangakig.
Pero though, ang style namon, kung mangakig na ko, doon mo na ng though final. Pero very rare lang ko kapangakig. Sige, chok to. Mga pamangkin. Okay, so pala, gasta low bat ng camera ko. So, isa ka question pagid kay halin kay Jansen Thornton. Sana yung... Bigo Jansen, Ilonggo Dad, saan na yung results mo sa weight loss project mo? Tunto ka ha. So, natanaw yan ni Goro ang isa ko ka video nga nag-weight loss ko. So, yeah, wala may natabo, sorry. Wala result. Wala result, bro. Subong, gina-try ko na nga magbalik na kay January na New Year's resolution ko. Okay, I think that's it. Amo na mga questions. Moms? Wait. Okay, gusto ko lang palakpakanta si Ilongga Mom for being a guest. Yay! Thank you very much. Okay. Okay. May hambal ka? Well, salamat gid sa paglantaw sa iyang mga mga videos. Well, hope nga ka-enjoy ka mo and kabay pa na answer na mo ng inyong pamangkot sa Shagid. Wala kami ka-prep, so we answer your questions as we read your questions. So, nang medyo ang iban daw layo. Nahuya siya kay base kuno incoherent ang mga sabat niya. Pero hamba ko natural lang na kasi syempre wag ka pamaanad mo. So, no. So, I just did my best na ma-answer ang honestly, inyong ang pamangkot. But of course, they're all honest kid. So, we don't want to, ano man. Yay! Clap na kayo ka, ma'am! Yes! Appreciate na siya! Hindi niyo siya pag-bash! Yay! Hindi, okay. Hindi ka, okay lang. Thank you. Hindi na ako magliwat. Okay, so, I think that's it. Thank you sa pag-support sa channel ko. Keep on liking if you like the video. Kung na-dislike nyo yung video, dislike nyo, okay man na. Comment ka mo sa dalom kung may mga suggestions ka mo. And thank you for subscribing to my channel. Until next time, Ilongga Dad and... Ilongga mo. Liwa! Okay, again. Ilongga Dad and... Ilongga mo. Out.